tingnan mo. May mga pagkuha. Mabi na lamaga. Hindi ka lagi gatang tayo. Hindi na natari. Nakamagmaga. Nabasa. Hello po. Good morning po. Check mo na dyan sa hindi. Wait lang. Ay nalon. Ay, nalong. Hindi ka makita tayo. Dasurat mo. Good morning po sa inyong lahat. Magandang tanghali po. Umaga pa lang to. Tanghali. Yung iba eh. Pengje, mga kadiwa pa ba kayo? Kwan na kami. Kadiwa po. Bukadwin. Kami binhi. Hindi po malaman kung ano na. Mga binhi po kaming apat. Mga binhi. Katakot mag-asawa kasi guys. Takot kayo sa kuan, lasinggero. Takot kami sa lasinggero. Baka Nakuha makatagpo sa kami ng ano? mabait katulad ng asawa ng Tirigaya. Mabait yun. Napakabait. Bait kong tulog. Hi Gigi, anong menu mo ngayon? Sabi ni Sir Wilmar, ano yun? Jones. Nakaluto na is. Antipasay. Si Auntie Pasing po ang nagluto, ang dalagang bukit. Kung lang man yun, pangat. So ngayon guys, ano kami dito sa bukid, Nakatago ka dito sa kubo, nagpalagay kami ng kanal dito sa paligid ng kubo para pag umulan hindi rin yung ating pinahakot na buhangin. Sayang naman. Ang mahal-mahal kaya ng bayan. Isang Nagulat ako doon. akala ko 200 isang kan lang. Nung magsingil. Akala ko 300 lang. Ako 200 lang, promise. Kasi Yan. minute. Oo! 200. Dati. Parang mas napamahal tayo doon. Well, finish na? I don't know, mag-inom kayo ng tubig doon. Huwag kayong matakot maging buklod. Ikaw nga din, Kuya Gilbert. Yan, shout out kay Sir Albert Cortez. Kay Abel Laureano. Kamusta kayo kakabsat? Okay naman. Si po ano kami. naman pala yung nagtanong na yun, si Albert? Ay, si Albert. Oo, si Gilbert. Si Gilbert. Si Gilbert Tresio. Opo. Feeling, di mo alamay. Kaya nga, sabi ko nga, ba't ikaw, binhi pa lang din? Ay, buklod ka na, Kuya Gilbert. Marcin Mugo. Yung pakainin niyo na kaya sa lante. Hindi pinalinay. Magkain mo na kaya eh. Yan, shout out kay Ma'am Mercy Mogro. Yan, good Hello po. morning po. Yan din natin nasabihan si Gayama. Para daw may sala-sala at magsala daw ulit kayo. Sa ganyan, magising ka na dyan. Gandang umaga po. Kay Sir Ay, grabe suso na dyan. Anonymous. Hello po, Idol Dragon Fruit, kakabsat Mindoro. Yan, from J. Homan. Makakuya naman sa akin si J. Konti lang lamang ko sa'yo. Uy, Oo, hindi halata. kahit konti, di mas matanda ka pa rin. Pakita ka nga, Baro. Wala, namiss na yun nila. Ka ni Gigi. Kita ko na yan si Kuya Gilbert. Taga-Lacorba lang yan. Ay, ito ibang bansa. Pero nagtatrabaho sa Manila ata. Yan, shout out kay Sir Bong Paredes from Baras, Rizal. Yan, nakita Hello na po. kay ni Ate Joan. Andiyan na dyan. sa Ate Joan. Nag-meet na Sir kay Kuya. Bong. Ingat po kayo dyan, Sir Gayen. At si- Ganda ng ano kulay rin, ng kubo nyo. Magaling si April magpintura. Yan. Kami Joan dati yan po. dyan guys nag-varnish. Barnish.
Punta po kayo dito. Hmm. Share po kayo dito. Maganda. Kaya lang wala pa tayong si Yes Alan. po. Magbakit Damis muna. dyan sa gubat. Magbili na lang po kami muna ng arenola. Good morning mga kapatid, always watching from Dubai. Yan. Hello Shout po. out kay Mang Leia Polito Ingat from po kayo Dubai. dyan. Morning doon nante. Ikaw. Good afternoon. Ay, good afternoon. Ay, mati. Ay, oo. Hi po mga ka-dragon, musta na? Wala bang bagyo dyan? Wala po. naman. Hindi po kami naapektuhan ng bagyong Pipito. Yan. Si Pipito, Manaroto. Gawa-gawa na naman Awa nila ng mga Diyos. Hindi po kami nabagyo. Ang anong dinaanan ng sa Aurora. Baled Vizcaya, Aurora, Signal Vizcaya. Cagayan. Agnes. Cagayan pa. Babiskaya. Gusto nga, di Hindi ka ka naman nabagyo dyan. ba dyan? Nabs ko. Natumba daw yung kan, ang bukad sa Harap. Doon sa gulay. pati yung mangga. Sobrang init na dito guys. Bahan mo daw. Kahapon maano lang dito, medyo makulimlim pero hindi naman umulan. Kamusta ka kabsat? Ka-DFL from Tivorcio family yan. Shout out sa Tivorcio family. Hello po. Hello. Kayo dyan. Magandang umaga po. Paying message pala pag nasa airport kayo. Bakit hindi maglabas? Dito Bigyan mo ako kami nakasama. pamasahe. Ayun, pwede ko kayo ihatid sa North Olympus anytime. Libre? Kuya. Hello po idol, basta na kayo lahat from Ma'am Carla De Lumen. Yan. Hello Shout po. out po Ma'am Carla. Yan, shout out din pala kay Ma'am Evelyn and Sir Dan from Hawaii. Siyempre kay Ma'am Jeneline Park from Korea. Hello po. Hello po. Hello po. Kay Manang Teresa dyan sa Singapore. Hello po. Kay- Ingat po kayo dyan. Tita Teresita dyan sa Pangasinan. Or Daneta Pangasinan. Yan, solid yan si Kay Ma'am. Sir Superman. Yan, kila Hello Nanay po. Kuring. Kay Sir Elmer. Dali. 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 From Nakalimutan ko eh. ay, kala ko nang loading. May nagtawag na pinatay ko. Hello mga mahal kong DFL. Kamusta na kayong lahat dyan? Sabi ni Ma'am Edith Agdo. Okay lang naman po, Ma'am Edit. Buhay na buhay. Fresh na fresh. Yan, kamusta na rin po, Yung Ma'am Edit paangkit-angkit Agdon. Nakataas. Yan, sana nasa mabuting kalagayan kayo mga ka-dragon. Sana hindi kayo naapektuhan ng bagyo Pito. Awa din po ng Diyos. Wala po. Nag-garland ng konting hangin. Salamat sa Diyos at hindi na tayo nadaanan ng bagyong Pipito dito sa amin sa Nagcarlan, Laguna, konting hangin lang po ulan. Ano nga eh, buti medyo lumis si Pipito dito eh. Siguro natakot sa mga mangyan. Natakot sa mga buhid. Tsaka dito kasi sa amin Doro mabundok din. Ay si Sir Jericho nandun. Ay Sir Jericho. Kay ko. Ka Jericho. Hello po. Ka Eko. Good morning po Ka Jericho. Pwede tayo. May asawa na ba si Gigi? Wala pa po. Asawa ko lang po. Dalagang po. Ginaarog ng kwan. I don't Pare ko like. yung nantipasing. I don't like. Nyamatay. Sa medyo matino, hindi ako nagkwan. Diyan pa sa... Sira ulo. Ala, ala. Hindi ba sa diretsana? Lagot ka. Joke lang po Hi, yun, good ha? morning ladies. Pa-shoutout naman po kay Nanay Sally. Thank you yan. Shoutout kay Nanay Sally. Hello Ayan. po. Good morning po Kamusta dyan. po Nanay Sally? Yan, shoutout sa ating 31 viewers. Good morning po. Dagdag pa, And good guys. evening sa inyong lahat.
Sa mga subscriber natin dyan sa ibang bansa. Over the world. Kalma. Nagatawa ko. Hindi pa, luto yung kanila. Ewan ko. Oo, pero hindi pa nalihan. Anong oras na ba? 11:18. Kasi 11:18. paunahin naman sila magkain. Je, baka si Boy talagang tadhana mo. Ako, may kamusta na, parang Hindi, baka si Boy talagang tadhana mo. Sinong Boy? si Boy B. Boy B, Boy P. Ah, Boy G. Hindi. Anay. Ano height mo, Miss Ipeng? Anong height mo daw, Peng? Sabi ni Ma'am Kalay. Wala pa akong 5. Ano, 4'11 ba? Yan. 4'11? Maliit Ako lang pa. po kami. Ano pong tungkulin ni Auntie Pasing at ng Tiligaya? Mga dati, nung araw daw po kami Lisa ay ano sila, mga awit. Mga awit ka banda? Ikaw, mga awit din. Sample. Nung nanganak ako kay Adnil, nagtigil na ako. O, di barulog ka rin mo pala eh. Mag-ako na isa pa eh. Turo ngayon ng Iba ng tono. Iba na yung mga awit. Ngayon may audio Puro naman bago na. na rin kasi yung pan. Tsaka audio. may bago na kasi yung mga awit. Panginoon yung mga kung. KDFL, pa-shoutout sa Estrada family sa San Mateo Isabela from Tiburcio of California. Yan. Shoutout sa mga Estrada family dyan sa San Mateo Isabela. Shoutout po sa Estrada family. Ang ganda po ng kubo nyo ngayon. Rest house na po siya ngayon. Super ganda. Yeah, Thank you thank po, you Ma'am po. Darcy Mogro. Actually guys, marami pa kaming Hindi pa papagawa natapos. talaga. Kaya lang nag-pending. Bukas ay magpapabakod tayo. Shout out from Morong Rizal, David Ito, Charles Cha. Santiago. Cha, gitarahan mo nga kami, Cha. Isang perfect nga yan. Galing na bugat ni Cha mong gitara. Kala ko siya yung kumakanta sa Tijuan pala. Oy, Madonna, ka ng kwarog. Maglibre ka kwarog. Malapit na birthday mo paraw. Malapit na Kahit birthday mo, pansit Kwaraw. lang paraw. Pinakasan mo kami, Madonna. Skin lang ko araw. Mas mura ko araw. Hindi ba kayo binagyo yan? Hindi naman po, Sir Chufelo Hermoso. Ano po Mainit dito sa amin, mainit. Kahapon ay Medyo lang, makulimlim. kulimlim, pero hindi naman umulan. Banda, pumutok daw ang vulkan. Tapos, Kaya siguro Kaya gano'n ilang araw na yun, 2 yata 3. hindi naman siya nagputok, siguro nag-ano. Nagsigaw lang eh, siguro. Nag-utot. Kaya parang mausok. Uy, pakainin na sila, te. Magkain na kayo. Kaya na kayo, Hanggang- Juan. Pwede bang mamasyal sa inyo mga ading ko? Gusto ko kayong makasama at maglitsyon tayo na yan. Sabi ni Sir Rain Rain Andres. Andres. Pwede po, Pwede sir. po. Schedule na natin yan, sir. Yung ilitsyon natin Ano pong yung litsunin baboy natin? ni JD. Pabo. Kala ko sa ready. Manok. Yan, shout out sa mega love shout out sa Diasis family na nakikinig ngayon. Tas belated happy birthday din po kay Amber sa apo ni Ma'am Melissa na si Amber yan. Hello po. Belated happy birthday. Diasis family at belated happy birthday. Ingat po kayo dyan. And shout out sa Team Pakata ng Infanta. Yan, kila Hello Dudutski, po, Dodotski kila TV, kay Ate Ate Nels, Grace, kila Ate Nels, kay kay Melot. Melot, kay Team Bossing. Yan. Ingat kayo. Ay, balita ko parang naapektuhan din yung keso. Hindi na Quezon din. Infanta. Pero siguro sa Infanta, malayo na. Baboy ilitsyon natin mga ading. May data. Ading. Mas maliksyon ka babaw. Kailan po yan, Sir Rain Andres? Teka saan niya? Para makakuha na tayo ng Sir, taga saan ka daw? O, sabi ng tipase. makahanap na kami ng baboy. Sarap.
Baboy Ramo, gusto mo? Good Baboy morning, damo. Team DFL from Hangilito, Diniega. Hello, Sir Angelito! Ay, si Kamusta Sir Ta? Oo, Yung saan, nagbigay ng card? saan ulit ang ano nyo? Saan po kayo ngayon? Ang lakad nyo? Biyahing Bagyo? Ayaw niyo na pong bumalik ng Mindoro? Ay, nag-message siya ano daw sa next year. Ah. November, tagal pa. Yan, shout out kay Sir Johnny Quaresma from Japan. Hello po! Kamusta po Kanchan Sir Johnny chua, Quaresma? Arigato gozaimasu. Kan pala yun. Kaya magpulot guys. Wala nang kain, kundi lang kinakain namin. Aba? Nagpakakuan ka pa Hindi ng mo- ligaya. Hindi mo kami ito sabihin mo. Sabi ni Albert. Huwag kami ante, sabi ni Albert, ante ligaya. Kamusta na kayo from Lily Hermosa from San Diego, California? Lagi po kayong pinanunood yan. Thank you so Thank much you so much po. Ma'am Lily Hermosa. Ingat po kayo dyan sa California. Yan. Shout Thank you out po sa panonood. Tama na yung ice cream at siomay. Kulay ni Kwaraw. Tig magkakanong ice cream Kulay tayo? ni Julen. Nagkirma man ni Julen. Magpakwan ka naman daw. Magpa-chowking. Magpa-jollibee ka naman, Madonna. Yun, choking ti masarap. Pinakon. Choking. Kayo po kasi yung manok ng chow. Ate, may ginasabi sa Antibaseng. Ice cream na lang diyan kung totoo. Sabi ni Sir Hangilito Diniega, balik kami dyan para makita ang napakagandang bahay kubo nyo. Sige po. Next year. Katagal pa man, sir. Sa bagay, mabilis na ang ano ngayon. Araw. Parang kailan nga lang, nag-December. Ngayon, bukas. December na naman. December na naman. Ala, kabilis magtanda ang tao, guys. Hindi namin namamalayan matanda na talaga kami. Si JJ. Kailan nag-down na tayo. Ala. Malakas, Parang kailan lang eh. malakas pa man kayo. Kaya nga, lalong lumalakas nga. Lalong lumalakas. Iniwanan nyo man yung kanin doon. lumalakas. Walang kayo ng kanin. Kamusta kayo dyan? Pa-shoutout naman dyan yan. Shoutout kay Ma'am Carla de la Cruz. Yan. Hello po. Okay naman po kami dito. Baka sabihin na Ganda ng tambayan nila. Thank you so much po, Ate Grace. Talaga. Maganda. Malamig pa. Sasabihan ko kayo ahead of time kung kailan ako pupunta dyan sa lugar na yan. Message lang po kayo sa aming Facebook page. Sa mga gusto pong mag-message, yan, pakipollow ang ating Dragon Fruit Ladies Official. Diyan nyo po kami message. Kapag gusto nyo pong mamasyal dito. Oh, ano daw ang ginapagawa kay Albert? Sabi niyo doon. Kung ano-ano. Kung ano-ano yung naisip ng Teligaya. Nagpakanal. Nagpakuha ng poste para magbakod bukas. Kung makakuha ng kawayan. May purpose ngayon dito. Nagpunta kami ng plaza kung ano-ano yung pinabili. Boy! Nagbili ng salamin, daspan. May ginapabili pa siya. Kagaya ng mga plato. ikaw hindi man nagbili. Wala daw pira. Magtingin ka dyan nga yung lagay ng plato yung ano. Siya pang Yung pandin kuha ako. niya. Yung pandin na kulay din ng kan. Marami kasi dun sa Pililya. Native din. Ganda magbili dun. Yung natadaanan natin dati na kan. Ayaw niya man magsakay ng kwan. Hindi ko plano. Paano yung makadala? Magkon lang yan. Ano yan, pagpabalik. Birthday. Hi DFL, good morning watching from California. Reading, California. Yan, shout out kay Sir Road Warrior. Diyan Hello sa po. California. Yan, hello po sir. Ingat Good po evening kayo po dyan. dyan sa California. Shout out naman kay Carmen Duniega at sa grupo naming Mahinang Nilakas Bikers. Yan, shout out kay Ma'am Carmen Duniega at sa
May May hinang hinang nilalang nilalang bikers. Hello po. bikers. May hinang nilalang pa ba yun? Narating nyo nga ang Mindoro, nagbike lang kayo. Kaya nga po, Conrad, Mahina tapos yung ba mga yan? gamit nila nandun lang sa may side ng mga bike eh. From Manila to Mindoro, nagbike. Amazing. Pwede na tasakit kas-kas. Anyway, Sanay na yun sila. ka na doon. Tayo hanggang kwan lang Okay, nang kanin nyo daw. Ayun na yung kanin. Nakikimusta sa inyo mga DFL from Dilis City, California. Hello po. May Dilis din pala Ingat doon. po kayo May dyan. Dilis. Dilis City, California. Originally Dilis from City. Kulibangbang, Paniki. God God bless. bless. Take care yan. Shout out kay Ma'am Orlando, kay Sir Orlando Ancheta. From Hello po. California. Yan, hello po. Ang probinsya Good ni evening po. Ma'am ay sa Kulibangbang, malapit lang sa ano yun, nante? Ma'am, ano po libang bang? Paniki, Kulibangbang Tarlac. Paniki, Tarlac. Di ba Hindi, taga wala Tarlac kayo nung araw? Hindi ko pa nararating mga Taong panganak pa lang, paano? Sinong nagtagal sa Tarlac ante ngayon? Dito na ako pinanganak. Ilang timon niya, silang naman. Mga matigang. And shout out sa mga Kasadik TV. Kay Unico, yan, shout out naman po dyan. Hello po, kumusta po kayo dyan? And shout out Orlando Ancheta, yun na yung si Sir. Pa-shout out naman mga ading kay Manong Orlando Ancheta, yan, hello po. Hello po kay Sa Ancheta family. Hello po. Hello po. Shout out kay Unico from Vancouver, Canada. Yan, hello po. Kamusta na po kayo? Dito po si Unica. Si Unico. Di nakakasawang balik-balik ka ng Mindoro. Super ganda at ang babait ng lokal dyan. PM lang kayo sa akin. Pag dito kayo sa Manila, welcome kayo sa bahay. Yan. Thank you, Thank you sir. po, Sir Hangilito. Sana next year may travel kami dyan. Mag-out of town naman tayo. Huwag magpapanalo sa kanya. Luto. Sana makaluwas tayo. Naman tayo Bohol. Sarap. Tararap, tararap. Yan, shout out kay Ma'am Mary Joy Barogo from Pangasinan. Yan, Hello po sa mga sa taga Pangasinan Barogo dyan. family. Yan. Parang naapektuhan din ng bagyong Pipito yung Pangasinan. Oo, nadanan. Sabi si Sir, Angelito, paghandaan ko kayo. Ano bagyo? Huwag ka masyadong sir. Magluto-luto. Mahina lang kayo magkain. Hindi po halata sa kwan. Lalo po si Auntie Ligaya, napakahinang kumain. Pag na lumuwas kami next year yan, try namin duman dyan sa Valenzuela. Valenzuela City. Yan. Thank you po, Unico. Ma'am Unico or Sir Unico? Sir Unico. Madanagan kami noon nabagyo kayo. Nasaya at tahan kayo binagyo yan. Thank you po, Ma'am Chupelo Hermoso. Ma'am Chupelo. Chupelo Hermoso. Shout out mga kapatid yan. Shout out kay Tizo Yabot TV. Yan. Kamusta po kapatid? Anti pa sayang magsayaw ka na daw. Pakita mo na ang iyong talent. Yan, hello po sa ating 44 viewers. Ayan, magandang tanghali sa inyo. Mainit pala. Mainit na tanghali, guys. Buti na lang nandito kami sa Kubo. Kung nasa Barrio kami, sobrang init doon. Nagpulot talaga. Magsag-racing ka nga. Wala si Manong Junior ah. Madipay nakareeng. Dito Si sa Ma'am. Gising ka ng Manong Junior. Junior, Sir Junior Supangan. Kumusta po Kay na, Ma'am. kumusta po na kayo, ina? Gusto na po
yan. Madina, Oh, mabalbalik Hindi ka. na na maikuha. Hindi mabalikasin ading ka. Kay nanay ko rin. Nanay ko Kay nanay rin. ko rin. Kumusta po? Kay kuya, sino na ngayon naging pan natin? Tourist pan doon. Sino Anak si na lagi. Ito na yun. lalaki. Oh, si kuya Peter. Ano yan? Magandang tanghali, Team DFL, silent viewers from Batanian. Thank you so much po, Ma'am Celia Acosta. Magandang tanghali rin po. Ingat din dyan sa Bataan. Saan sa Bataan? Maganda rin dyan sa Bataan. Puro maganda. Lahat maganda. Hindi ba pala nakaprita? Mutay alam inula ay paksiw. Marami na ko na Ito? Kala ko mali sa akin. Yan, madina ka po ni Sir Gayem. Katawag pa dyan. Ay, Katawag ba na? Ganyan, nandito na kami. agdingkan. Aldawan, Joy. Aldawa, hindi ka pinakadaig. Tulog na kayo lang Ay, may comment pala dito na I'm just wanna hi and hello to Ligaya and Antipasing Mabuhay from Sir George Town. Yan. Thank you po. Kumusta po kayo dyan? Mag-hello daw kay Sir George Town. Hello Hello po, po. Sir George Tang. Town. Ay, town. Hindi ko nakita kasi dito. Ah, Kuya Vince pala, hindi Kuya Peter. Saan ko nakita yung Peter na yun? Kuya Vince pala. Ante. Ha? Kuya Vince. Ilocano din ang tatay ko, taga Zambales. Taga, ay, baka... Yun na, nagising na si Sir Junior Supangan. Hello po. Hello, Mana. Kakabanggit lang namin kanina. Ayan na kaagad. Parang naramdaman mo kami Baka naka-edit siya, tapos parang may narinig siya na kami. May nagbulong. Naminis na po kami sa bahay niyo. Namiss na po namin ang bahay niyo ko naman. Balibaliktad ka. Namiss na namin ang bahay mo. Namimis ko. Ano? Namimiss ko na po. Namimis ko. Oo. I-miss ko. Say hi, kina Auntie Pasing at Auntie Ligaya. Sana ma-meet ko din sila pagdating ko dyan. Oh, From say hi Sir daw. Rain Andres. Sabi ni Sir Rain Andres. Message nyo po kami kung kailan po kayo. Maganda nga yung mga Magpasyal kwarto-kwarto dito. niya. Sabi Kadami. ni Sir Junior Supangan, silent viewer. Ilukanong sa? Kaganda, kadaming kwarto. Joke lang ladies, long time viewer. Dahil kami kasi ang sinangag na dilis. Dahil mag-inaw ngayon dito. Punta sa kwa. From Dari City naman pala Dali si Sabi ko tuloy, Ah, siguro Dilis. yung ibang nakikinig saan yung Dilis City? Hindi kayo ulan natin. Hindi natin yun. Kailan kayo pupunta dito sa Manila? From Sir PJ Contreras. Wala pa pong schedule. Pero siguro po Depende next po year. sa mga Depende po sa po. Naging dito. Mana, Ano nga sinabi? good morning. Ginaganyan ko na nga yung kanto eh. Yung ganto. Siyempre, magulang ka din. Free na pa yung kamat. Kamat na napakita. Kaya hindi ko na nga diniretso eh. Good morning po, beautiful ladies from Cabuyao, Laguna. Yan, hello Yan, po. hello po. Sa mga Hello po sa mga taga-Laguna. taga-Laguna. O, si Kuya Alan, mga anak mo doon ante. Alan, kumusta ka Kumusta ka dyan dyan? mga anak? Yan, shout out kay Ma'am Sis Loraya from Cabuyao, Laguna. Cabuyao din, di ba sila? Yan, taga Cabuyao, Laguna rin po yung anak niyan, Tipasing. Si Kuya Alan pan yun, Kanlubang. Si Ate Kwan ang kabuya. O, magpasya lang daw kayo doon kila Sir, Supangan kung gusto Magpasyal daw po nyo. dyan si Antiligal Santipaseng. Sana oh.
kapasyal. Ay, ayun, Rain. Ay, Ma'am pala pala. si Ma'am Rain, not Ma'am Sir. Sorry Not- po, Ma'am not sir. Ma'am Rain. Parang ganito po. Mga ading ay Ma'am, not Sir yan. Ma'am Rain, Andres. O ante, magpa-schedule ka daw kung kailan ka magpunta sa Kung nandun Pangasinan. si Sito pa nga. Gulang lang siya. Siguro tong si Sir PJ Contreras kasamahan to ni Sir Angelito Deniega. Yung sa mahihinang nila ng bikers. Ay, sige. Chat nyo si Kuya Angelito Deniega. Saan- Sabi niya. Baka ano po, ano bang, Nanonood pala si Sir PJ. Ba't nalilate mo sa akin? ay si Jagti Awayan. Hello kabagis. Hello po! Yan, kumusta kayo dyan sa Jagti Pangasinan, Away. bagis? Parang ang lakas din ng ano dyan, bagyo nung, ano ba yun, Marcy? Si Marcy ba yun? Or si Nika? Sige naman, grupo Anong bagyo po yung ano, Naghahabulan sila eh. malakas na dumaan dyan sa inyo? Grupo ako ng mahihinang nilalang bikers. Si Sir PJ Contreras. Pahingi daw pong t-shirt. Kulang daw po yung t-shirt. Charot. Sabi yan nila next year pagbalik namin. Diagti Away. Gusto ko yung halaman doon ni ano, ay yun yung tinanim natin dito. Meron siyang kwan. Gusto niyo po magsayaw ka ng patse. Kayo, magsayo nga kayo. Sige, next year. Yan, balitaan mo na lang po namin kay Sir PJ. Pasyal kami dyan sa inyo. Sino pong gusto niyong kwan? Maging koreo namin. Masundan na. Masundan sa sayaw. Nakainit. Gusto lang. Lang Sabi niya si Kuya Angelito Deniega na bahala doon. Siguro doon sa kwan. Sa t-shirt. Siya na bahala magpatay sa asawa niya. Nakaraan medyo malakas pero ngayon hindi masyado. Anong ulam ang lulutuin niyo ngayon? Anong niluto mo, Bante? Kasi dalagang bukid na pinaksid bago pinirito. Hello, DFL Greta and Madonna, Joanne, Gigi, Aling Pasing at Auntie Ligaya. Ay, isay na. From Renato and Flor Dison from USA, Virginia. Yan, shout out po kay Sir Renato and Ma'am Flor Dison dyan sa USA, Virginia. Yan, hello, po. Mega love shout out po sa inyo dyan. Babalik talaga kami dyan. at At dyan dyan kami kami matutulog. matutulog. Tagal pa man siya. 6 years. Pwede po, ilan po kayo? Kasama nyo rin po kayo yung dito. maghihilang nila lang bikers. Lahat. O kasama po mga asawa nyo. Kaya lang isa lang kwarto dito, Sir. Sarap ng ulam. Mas masarap ng niluluto mo bagis. Yung may bisita ka, nakakatakam yung mga Hindi ko pa nakukuha yung crabs. kanya na yan. Yagti away. Ganun pala dapat i-panako na yung kanin yan. Team DFL. Mas kita ba dyan yung Devil's Mountain? Hindi po. Yung may part lang po ng ano. Pero
mas kitang-kita po pag pumasok kayo sa talagang sa Naidbuan. Dito yung parang likod lang ng Devil's Mountain, makikita mo dito. Nakakagutom yung gulay nyo palagi. Mahilig din po ba kayo sa gulay? Sir Angelito? Kasi parang sa parang di ka masyado sa gulay. Pag sa Manila Pag sa ka. Manila. Oo. Pag laking Manila ka talaga, no? Oo. Parang Talagang more on ano isda, ka eh. karne. Karnisog po. Ganun lang. Pag probinsyano ka. Pero kan lang madalang ang gulay. Karnisog po. Pag dito ka sa probinsya, sir, mamuro ka sa gulay. Masarap. Ganda ng design ng kubo nyo yan. Thank you, Bagis. Ganda rin naman yung kubo mo eh. Yung kubo mo eh. Pasyal po kami dyan sa Pangasinan pag ano. Pasyalan namin kayo dyan. Ay, Pangasinan. Ganda nga dun sa kanya, maraming halaman. Marami rin siyang mga tanim-tanim. Hindi siguro si Papa. Ay. Kasi yung mga tugtugan niya yan, yung naririnig ko. Tingnan ko yung motor na papa. Wala. Kay Hani yun. Parang parehas sila. Hello, salamat. Nakita ko din live nyo. Ganda ng kubo nyo. Ba't hindi nyo kasama si Yan yung ganda? Always watching. Emily De Mesa from Las Vegas. Yan, si Yan po ay busy po magtinda. Opo, kasi purpose po doon, maraming tao, kaya kailangan niyang tulungan ng kanyang mami at daddy. Maligalig si Yang yan. Sa susunod na namin isama, guys. Kailan babalik si Joanne? Mga December po. First week po siguro. December 6, sabi. Hi, beautiful young ladies. Hi, gorgeous. Manang pasingkin, manang ligaya, habang great day. And sa all gorgeous. Hello po. Hello po. Magaganda daw Tingnan kayo. po kayo dyan. Yan, shout out kay Ray Grande Ilagan. Sige po, pwede po pumasyal, malayo nga lang. Mga ading, kung pupunta kami dyan, hindi naman problema ang tulugan kahit sa datar na lang kami matulog. Okay yan. Ang sarap po dito sa datar. Opo, kasi dito puro datar talaga. Rinig na rinig na. Opo, kasi dito puro datar. Narinig? Hindi lang siguro pinahit mabuti yung mantika. Yung malayo. Sa kabilang banger lang ading ng San Francisco ang Daly City, nakakamiss din ang malakas at madi nalamis nga tudo. Ingat kayong lahat yan. Ingat din po dyan, Ma'am Sir Orlando Ancheta. Basa. Sa Ancheta family yan. Ingat din po kayo dyan. Walang lampas ang mga uploads niyo po. Always watching mga kadragon yan. Thank you so much po. Thank you po. Kabalita TV Electronics. Yan, sana guys, wag din po kayo mag-skip ng ads bilang suporta na sa amin. Team Ladies, sa aming mga ladies. Tsagain nyo guys na wag i-skip. Please lang po. Busy si Aling Ligay sa pagluluto. Nagaprito po siya ng dalagang bukid. Madalang kami mga will dito guys sa sa Tispan dahil maliliit pa. Sana sa December
Pwede na silang harvestin. Nakabili na tayo ng totoong pagkain. Kasi nung nakarang ano guys, puro darak-darak sila. Kasi marami kaming darak. Kasi nagpagiling kami ng palay. So sayang naman. Kaya nagdarak muna sila. Hindi na lang yung audio. Kaya hila kasi yung busis natin. Parang Pababa nagkakon na lang eh. eh. Pababa na eh. Parang magkukulay na kami. Charot. Pa-shoutout kay camera woman. Kay ganda ng araw. Basta nakangiti ka lang. Yan. From Sir James Cow. Hello po. Hello po. Kaming mag-asawa, hilig sa gulay at isda. Yan. Dito sir, ano, mga wili ka na lang. Tapos mamitas ka na lang ng mga ano, tanim-tanim namin. Pag nandito kayo ni Ma'am ano, Carmen. Ma'am Carmen Dagdagan Degdega. nga pala natin yung ano, mamaya pala guys, magtanim din kami ng mga ano, July. ng talong, Kamatis. kamatis at Sili. sili. Patola. Patola at saka ampalaya. Sana maabutan nyo. Pag May hindi ano. nagtanim na rin kami mga ka-dragon ng okra, favorite okra. Na marami tayong tinanim na okra. Nakakahawa yung tawa nila Gigi at camera girl, sabi ni Ma'am Celia Acosta. Thank you po, Ma'am Celia Acosta. Mas ano, mahahawa kayo sa tawa ng ating wedding guys. Yung ano talaga yun. Talagang Garak-gak. tubukan yan eh. Langka naman sunod yun. Hindi pa nagbunga Sir PJ. Malit pa lang yung langka namin dito. May tinanim kami langka. Ewan ko, abutan pa namin. Walang pan dito. Hello beautiful ladies. Yan, hello po Ma'am Venus Rose. Ba't pag ano, ako naman malakas naman. Oh. Pag sinagad ko yung audio. Kaya nga. Baka sa kanya hindi masyadong hindi masyadong nalagsan yung pan-sir. Yan, hello po Sir Almer Dalit. Hello po. Thank you po. Wednesday daw ang dating ng solar. Wow. Nalit lang, ay ano lang kasi, ano, yung mga kwan ngayon, parang na-late ang dating gawa nga ng cancel ng biyahe ang ano, yung Bagyo kasi. barko. Kaya puro kwan. Kaya, yung ano nga rin, order kong ano, sticker dyan sa ano eh. Pintuan? Oo. Wala pa rin? Wala pa kasi nga ano, nag-cancel ng biyahe ang ano, Kaya yung sa akin, di matagal na yung wala pa rin. dyan sa Batangas. Excited na po kami. Pag dumating po yun ay baka dito kami makikita. Para makita naman natin yung liwanag ng solar. Sa Wednesday daw dating. Sa Wednesday. Dalasan nyo upload nyo kahapon din kami sa panonood sa inyo. Ulitin mo na lang sir dun sa concert. sa... May upload po kami ngayon mga ka-dragon. Sana mapanood nyo po. Diyos ko dahil. Ba't nag-uwi? Ayan lang yung mga kapatid. Bagay kay Gigi ang brown. Thank you po. Brown na may kulyo po. Wala na makita ka natin. No? Hindi na ako violet. Thank you, shout out kay David Rose. Thanks. Ang ganda ng kubo niya yan. Shout out kay David Rose. Yan, hello po. Hello po, Sir David Rose. Anong lulutuin nyo ngayon mga beautiful ladies sa Mindoro from Sir Jeffrey Noguera? Ang pinakamasarap na isda. Balasang. Dalagang bukid. Ang sa Ilocano ay ano? Ano, balasang na sida. Dalagang. Balasang, anong away? Ah, Anong bukid ba away? Away ang Ilocano?
Oh, parang si Bianti Away. Buhay sa bukid. Ayo, biyag ti away. O di balasang, balasang na ti away. away. Balasang ti away. Tama ba yun? Biyag ti away. Awan. Hindi yawan. Bili muna ko ng motor para masama ko si Carmen Deniega. Akala ko bibili po kayong tricycle. Magmotor na kayo, hindi na magbike. Kasama si Mrs. Kasama si Madam. Madam Carmen. Kasarap yung ano, hindi ko nadala eh. Yung chicken pastel. May pangalan doon. Anong kakilala? Kung kalahati na lang. Bilis na ubos kahapon. Sarap kasi Kala chicken ko pastel. sa usawan lang din yun. Pwede mo palang siyang ulamin. Sarap. Oo. Tama yung sabi ni ate na babalik-balikan niyo. Naks naman. Kamalya kayo? 235. Yung isa? Yung dalawa? 200 yung isa, yung bagnet. Katatapos ko lang panoorin ang birthday sale ni JD. Thank Thank you po, so much po, Ma'am Venus. Rose. Sarap tumawa ni Burata. So ayan mga ka-dragon, hanggang dito na lang pong ating live dahil kami magla-lunch na. Mama, di nakabot talaga ni Gayam. Gayam. Ay, Di kayo. nakabot. Manay. Ingat po kayo mga ka-dragon. Bye po. Kita-kits Bye ulit po. sa sunod nating live and upload. Ito ang nanay. Busy ang nanay. Tagdo ko ni